Good morning everyone. Good morning sa aking mga followers at mga viewers ko dyan out there. Tips na naman po sa may mga sari-sari store. May mga nag-iikot na naman daw na nagpapanggap na ahente ng sigarilyo. Na nakakalungkot pa doon, may naluloko pa talaga at may bumibili pa rin sa kanila. Kaya nga pag-uusapan natin yan dito for awareness lang naman sa may mga tindahan o sari-sari store. Unang-una po, ang mga ahente po ng sigarilyo ay hindi po basta yan nag-aalok ng sigarilyo sa inyo. Hindi po basta-basta yan napupunta sa tindahan nyo na may mga dalang sigarilyo. Tas aalukin kayo. Kahit pa nagpapakilala yan na may mga ID, na may mga resibo ng mga company ng mga sigarilyo katulad ng GTI, PMFTC. Hindi po totoo ang mga ganon. Ang mga totoong ahente, ang totoo pong ahente, hindi ka po nakakakuha o nakakabili nang wala pa po kayong account. I-open po nila ang iyong account, yung account nyo. Ako nga po hindi pa na-open ang account ko. Siguro mga 3 months po yun bago na-open yung account ko. Hindi po nila kayo aalukin. Hindi po nila kayo pagbibintahan ng mga sigarilyo nila. Ito po yung tandaan nyo. Ang mga binibentahan lang po nila ay yung may mga account sa kanila. Opo, yung may mga account lang sa kanila. Hindi po yan nagbebenta ng mga sa mga tinda-tindahan na walang account. Hindi po sila nag-aalok ng mga sigarilyo sa mga tindahan. Katulad ko, kami 3 months bago na-approve yung account namin sa Marlboro. Kaya ang nangyayari po dati, ang bumibili kami sa mga kilala naming wholesaler ng mga sigarilyo. Doon muna kami bumibili. Kumukuha sa kanila. Kaya hanggat di pa na-open ng account namin, kasi di kami pinagbebentahan ng Marlboro, ganun din po sa GTI, Winston at Camel. Pero sa amin, mas mabilis na approve ang GTI kaysa sa Marlboro. Pareho sila, di ka bibentahan. Hanggang di na-open ang account nyo. Ganun po yun. Kaya kung mag-iikot sa inyo ang mga nag-aalok ng mga sigarilyo, magduda na po kayo. Nagpapakita po yun ng mga ID. Parang legit talaga. Sa dami ng manluloko ngayon, Diyos ko. Kaya wag na talaga kayong magpapadala. Mag-aalok sa inyo ng mga sigarilyo kasi peke talaga yan. Mga dala nila, kundi peke yan po yung naka-pull out na o naka-dispose na. Sabi ng mga ahente, yung mga expired na kung hindi peke, expired na po. Wag po kayo magpapadala sa mga sinasabi nila na may promo. Kung totoong promo yun, ang laki talaga ng kikitain natin. Marami silang free. Sa mga ganyan, imbis na kumita tayo, malulugi lang talaga tayo. Kasi mga peke o expired na yung mga binibenta nila. Kaya wag na po kayong magpapadala. Kung may nag-aalok sa inyo ng kung ano-anong produkto, hindi rin masama maging tamang duda. Sa mga naranasan ko, kaya ako ngayon ay talagang tamang duda. Ako palagi, talagang marami akong tanong. Mas gusto kong wala ako masyadong ahente. Yung isang orderan lang sa market, at least sigurado ako. Ingat-ingat po tayo palagi sa sobra po talagang maraming scammers at mga manloloko sa ngayon. Nahirap ba naman ang panahon ngayon, kaya talagang gagawa ng paraan yung mga scammers at mga manloloko.
Nakala mo talaga legit ang kanilang mga binibenta, mga naka-uniform pa. Nagpapakita ng ID, mga resibo. Kaya ingat po talaga tayo ingat po talaga tayo. Salamat po, sana makatulong po yung video ko. Thank you for watching.